Opo, tama po kayo. May mga alingas-ngas pero alam po natin ng ating mga uniform officers, uniform personnel ay professional po. At sila ay tumutugon lamang sa kanilang mandato na protektahan po ang ating konstitusyon at tuparin ang sinasabi ng konstitusyon. Nakikita naman din po kasi ng taong bayan ano ang ginagawa ng Pangulo. Kaya siguro nahihirapan din po sila na kumbinsihin na mapatalsik sa pwesto ang ating Pangulo. Dahil nakikita naman po nila na ang Pangulo ay siya po ang nagtatrabaho para masawata sa ngayon ang mga issue tungkol sa korupsyon. Actually, even before, sinabi naman po ng Pangulo na siya po ay open sa lahat. Hindi lamang po sa Vice Presidente, sa lahat ng mga kababayan natin, sa lahat na may concern, ay maaari po siya makipag-usap at open siya for a dialogue. Sa pagitan po nila, wala pa po tayong nadidinig mula sa panig po ng Vice Presidente kung siya man ay open sa pakikipagdialogo sa Pangulo. Okay, bago ko ituloy yung iba pang mga katanungan, nais ko munang bigyan ng pagkakataon ng akin hong katandem dito, si Bombo Everly, na makapagpukol din ng ilang katanungan para po sa inyo. Right. Good morning po, Yusek. Ano po yung marching order po ngayon ni Pangulong Bongbong Marcos sa Philippine National Police sa pag-aresto doon po sa mga sangkot sa malalaking usapin? Kabilang po yung umano yung mga big fish. At ano po yung inyo rin pong masasabi ngayon sa sitwasyon po ng ni Senator Bato de la Rosa na hanggang sa ngayon po ay no-show pa rin po sa Senado, Yusek? Opo, ang Pangulo po, alam naman po niya kung ano ang kahihinatnan ng mga pagpapaimbestiga na ito. Alam po niya na maraming masasangkot, alam din po niya na maraming maaresto. Dahil yan naman din po ang nire-report ng DPWH at nakikita po sa mga nagaganap na pag-iimbestiga ng ICI, ng Ombudsman, ng DOJ. At dahil dito, pinaghahanda niya po ang ating mga kapulisan, ang law enforcement agencies. Kapag nandiyan na po ang warrant of arrest, ay dapat handa po sila. Handa po sila na tugunan ang kanilang trabaho na iserve ang warrant of arrest sa sino man na maaaring makasuhan na at madala na ang kaso sa korte. Alright. As of now po... At patungkol naman po kay Senator naman po kay Senator Bato, sa ngayon ay wala naman po talaga pong update, wala pa pong official communication na manasabi na meron existing warrant of arrest na ipadala na sa DOJ. Siguro po ang dapat lamang pong gawin ni Senator Bato ay tumupad kung ano po ang nasasaad sa batas. Wala man po siyang dapat katakutan dahil parang wala pa pong concrete na ebidensya na nandito na po ang warrant of arrest. Nasa Pilipinas na. Alright, that's clear po, Yusek. And kuha na rin po sana namin kayo ng comment po dun sa pagbiyahe po sa ibang bansa ni Representative Paulo Duterte, especially dun sa 17 countries. Normal lang po ba ito na sa isa pong elected official, in your opinion po? Sa ating palagay, alam naman natin na dapat ang public servant nagtatrabaho para sa bayan. So kung mas nanaisin nila na magbakasyon ngayon, dahil sabi naman niya, personal trip niya to, at ang pagbisita sa 17 na bansa, ang gamit lamang niya ay ang kanyang sariling pera, nasa sa kanya po yun. Kung ganyan po ang nais niya na pagtatrabaho para sa kanyang mga constituents, makikita naman po yan ng kanyang mga kababayan. Sa other issue naman po, Yusek, sa ngayon po, papaano po ba natin ina-address itong all-time low po na ating halaga po ng piso kontra po sa halaga po ngayon ng dolyar sa atin pong bansa, Yusek? Actually, sabi naman nila ngayon, ang inflation rate ay bumababa. So medyo good news ng konti yan. At hindi natin maiiwasan dahil pati yung ekonomiya natin ay apektado, unang-una dahil sa kalamidad. Sunod-sunod ang nangyari na bagyo, may kasama pang lindol, hindi maiiwasan yan na medyo maapektuhan ang ating ekonomiya. Nandiyan pa ang usapin ng korupsyon. Pero ipagpasalamat na rin natin na sa panahon ngayon ni Pangulong Marcos Jr., nakikita ng taong bayan, nadidinig ng taong bayan kung ano ba ang mga nangyari sa pang-aabuso sa pondo ng bayan. Hindi tulad ng mga nakaraang administrasyon, ay hindi ganito kalawak ang pag-iimbestiga. Maapektuhan, tama ang ating Pangulo, maapektuhan talaga ang lahat tayo.
Pero this is the right decision na dapat niyang gawin dahil kung hindi magpapaimbestiga ngayon, kailan? Kung hindi mapapanagot ang mga sangkot ngayon, kailan pa? So, ang hakbang na ginawa ng Pangulo, maapektuhan man ang kanyang administrasyon, ang ekonomiya, ito ang tamang desisyon para sa taong bayan ito. Alright, Bombo Dennis, your additional question. Okay. Yusek, nagbanggit ho ang panig ng Senado at ang Kamara na medyo extended yung kanilang mga schedule for the 2026 national budget. Ano? How about si President Marcos? Meron na ho ba siyang mga schedule or Christmas schedule para ho sa kanya and of course sa first family if there is any? Yusek, please. Tingin po natin, dahil sobrang tight po talaga na schedule at ayaw ng Pangulo ng reenacted budget, mukhang wala po talagang tulugan ito. So, aralin po to kasi hindi naman po biro na aralin itong kopya, itong enrolled copy ng GAB. So, kailangan po talagang busisiin ito dahil ang gusto po ng Pangulo talaga ay malinis ang budget. Maging maayos ang budget sa susunod na taon. Okay. So, Yusek, siguro alam ko haharap din kayo mamaya sa isang press conference and siguro may mga bagay na, well, i-anunsyo din kayo at aabangan ng ating mga kababayan. Siguro mensahe na lamang ho para doon sa ating mga kababayan and of course yung mga nag-aantabay doon sa mga mga report from the palace and everything mula ho dyan sa panig ho ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Please go ahead po, Yusek. Opo. Sa mga kababayan natin, gusto lamang po ipaabot ng ating Pangulo na ang gobyerno ay nagtatrabaho para sa inyo. Nagtatrabaho din para po masawata, mapigil ang korupsyon sa ating bansa. At tandaan po natin sa panahon ni Pangulong Marcos Jr., marami na pong malalaking isda ang napapanagot sa panahon ngayon. Marami na po. At hintayin na lamang po din natin ang mga susunod pang aksyon ng pamahalaan ng ating Pangulo para po mas mapanagot pa ang mga sangkot. At tandaan din po natin ang gobyerno ay lagi nandiyan para magbigay ng karampatang ayuda sa ating mga kababayan para po maibsan ang nadadamang kahirapan sa ngayon ng ating mga kababayan. With that, maraming salamat po, Undersecretary, sa mga butil ng impormasyon na ibahagi po ninyo sa mga taga-subaybay natin sa Bombo Radio.